So guys ito malungkot na balita naman tayo Though the city of Manila was spared by Typhoon Rolly uh, May malaking sunog naman po ang tumama kanina Diyan po sa May Santa Mesa Kung saan po between 800 to 1,000 families po Ang uh, nawala ng bahay, nasunugan po At sila po ngayon ay nasa mga evacuation centers Doon po sila uh, matutulog muna ngayong gabi and uh, talagang napakahirap po ng uh, masunugan so pinuntahan po ni Yormi Isko ngayong gabi yung mga pamilya na nasunugan sa Road 12 Anona Street sa Santa Mesa Manila upang makita ang kanilang kalagayan at uh, mabigyan sila ng na tulong sa so, ngayon po meron pong 6 na evacuation center na hinanda po ang MDSW ito po ay sa PUP Covered Court sa Barangay Hall 628 Barangay 629 Hipodromo, Barangay 627 Court, Pio del Pilar Elementary School at Nuestra Señora de Salvation Church. So yung anim na lugar na yon, doon po muna ilalagak yung mga pamilya. Napakadami po kasi, between 800 to 1,000. So imagine nyo, gano'ng kadaming tao po yung ganyan po kalaki yung sunog po na nangyari. Magbibigay po ng pagkain at titiyakin po na maayos ang tulugan po ng mga nasabing uh, pasilidad po. And at the same time po, Ah... Uh, yung uh, Manila Disaster Risk Reduction and Management Office at Manila Fire Department uh, sila po ay nagbigay po ng maagap na aksyon para po ma-fire out po pero ganun pa man nga po, laki po ng damage, talagang 800 families po yung pong nawalan po ng mga bahay Sabi ni may makakaasa po kayong pangangalagaan at bibigyan ng suporta ng pamahalang lungsod ang mga nabiktima ng insidente sa abot ng ating makakaya. So, uh, narinig ko din, sinabi din ni Yorme na bukas na bukas, pagresum uh, pag-resume ng pasok sa City Hall ay tutugonan uh, tutugunan po niya kaagad and gagawan po ng paraan na makapag-abot po ng financial na tulong para po mabigyan ng mga building materials po mga pamilya para po uh, kahit papano ay masimulan po nila yung po mahabang proseso ng pag-recover po at may saayos po yung kanilang mga tinutuluyang mga bahay. So nakakalungkot po talaga. Ang, ang sabi nga po ng matatanda, buti na yung manakawang ka, wag lang yung masunugan kasi pag masunugan, simot talaga lahat. So talaga nakakalungkot po. Tayo po ay Uh, uh, nakiki nakiki uh, empa, uh, nakikidalamhati po sa mga pamilya po na nasunugan po ngayon. Ang importante po uh, sila po ay ligtas, magkakasama po sila. And uh, yung pong bahay, kaya naman po gawin po yan ulit. Pero syempre po, may hirapan din. And hindi naman po ganun kadali yun. So kahit paano po yung City of Manila will, will help at magbibigay po ng tulong will extend yung pong financial assistance as as soon as possible po para they can start na po na na magbili ng mga materials at simula ng ayusin yung mga bahay po nila. So ayun guys, uh, medyo pangit na simula sa ating week dahil nga po sa sunog. Actually nakita ko to kanina mula sa bahay namin, medyo malayo, ang laki talaga ng sunog. Kitang-kita kita yung ano, yung smoke na na umaakyat. So talagang napahirap, napakahirap po nito so yun, uh, na lang po natin tomorrow kung ano po yung mangyayari kung uh, paano po yung proseso na gagawin para po matulungan yung pamilya, and tingnan din po natin kahit pa paano bukas kung makakabigay po tayo ng konting tulong po dun po sa mga pamilya, uh, in our own little way so kung meron din po kayong mga gusto mag-donate dun po mga sa mga sinabi kong lugar magtulungan-tulungan po tayo uh, kahit po yung mga konting po natin may bibigay pag pinagsama-sama mo po ay malaki na din po ang maitutulong. So yun guys, thank you very much po. Tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Stay safe parate. Pilipinas, God first. Bye bye guys.